Nagumpisa ang 2020 na maraming naging problema, hindi lang sa personal, pati sa ating bansa at maging sa buong mundo. At natapos ang 2020 na tayo ay may carry over pa din ng mga problemang ito. Para bang kahit bagong taon, eh wala tayong nilulook forward na bago kasi pandemic pa din. At kasama ng pandemic ay ang mga quarantine restrictions. Bago matapos ang 2020, ay eh may mga balibalita sa mga vaccine na dinedevelop laban sa COVID-19. Maraming nag-aabang sa vaccine na ito at tinitingnan ng vaksin bilang solusyon. Hindi lamang sa COVID, kundi maging sa epekto nitong pagkaparalisa ng ekonomiya at paglimita sa ating buhay. Sang-ayon din sa balita, eh ilang panahon pa ang hihintayin bago tuloy ang ma-perfect ito at ilang panahon pa para ma-acquire at ma-distribute ito. Kung dati-rati, eh, sa ganitong panahon, marami nang nagpaplano para sa mga long weekends, para sa bagong pasok na taon. Ngayon, parang hindi na masyado nag-aabang. May mga nagpupuyat para sa mga murang flights, para sa bakasyon. Ngayon, medyo wala muna yon dahil hindi natin masabi ang panahon. Para bang kasama na sa na-lockdown at na-quarantine na ang ating mga pangarap at mga posibilidad sa ating buhay. May mga nadala na dahil noong 2019, nagbook ng flights at hotel tapos di natuloy. Kaya ngayon, play safe muna. Meron namang gusto at handang tumuloy kaso wala namang flights. O kaya yung iba, sadyang hindi kasama sa edad na pinapayagang mamasyal. Kung may isang salita na marahil ay sumasalamin sa ating pinagdaraanan, ito ay ang salitang limitasyon. Bawal dito, bawal doon, hindi pwede, huwag muna. Bagamat ang mga limitasyon ito ay napakahalaga naman at nakakatulong sa pagpigil o pagpapabagal sa pandemya, e eh napakalaki din ang epekto sa mindset natin Mahalagang makita natin na kahit may mga ganitong limitations, ay meron pa din tayong mga possibilities. Ang sabi ng Bible, purihin natin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. Paminsan ay nakakalimutan natin ang mga posibilidad na ito dahil ang nagiging tuon natin ay ang ating sitwasyon. Minsan tayo ay nadadala sa mga karanasang masakit at mapait. Misan tayo ay nagsasawa ng umasa. misa naman na kondisyon na ang isip natin sa mga limitasyon ng buhay kaya tuloy, parang pati posibilidad at pangarap, limitado na rin. Mahalagang malaman na ang nagdidikta ng possibilities ng buhay natin ay hindi ang sitwasyon natin o ang nakaraan natin. Ang nagdidikta nito ay ang mga pangako ng Diyos na maaasahan dahil ang Diyos ay maaasahan. Totoo na may mga limitasyong dapat isaalang-alang para sa kalusugan. Pero alalahanin mo na madami pa rin posibilidad dahil sa ating Diyos. Maaari kang magsimula na may panibagong sigla at lakas dahil sa Diyos may pag-asa. Kaya,